Amen! Ang ganda po, no? Parang professional yung pagka-render ng ating choir. Yan po ay collab ng ating choir at AV at praise God. It's just excellent. Amen! Okay, kumusta kayo? Pakitanong mo ngayong katabi mo, kumusta ka? Kumusta? Amen. Okay, so praise God. We welcome all who are joining right now. I think we are now on YouTube. So if you are on YouTube, magandang araw, magandang umaga, at magandang gabi sa iyo. Okay? We have a little technical problem that's going on right now. But that is why kailangan na tayo po ang magpaawit. Kaya tulungan niyo po ako, ha? Hindi ko kayo naririnig eh. Kaya tulungan niyo ako, sing loud and sing for the Lord. I cannot really do it all alone. This is a teamwork. Let us worship God together. Okay? Tumayo tayong lahat at awitin natin ang isang Ilocano na awit. Oh, Brother Andre, dapat matuto ka na ng Ilocano, kapatid, ha? Ilocano ang misis mo eh. Okay? At puro Ilocano yung nandyan eh. Ito ha, Dayaw Kenkwana. Ang English niyan, kapatid, glory to His name. Okay? Yan ang tune. Ijay krus ni Jesus intena, tibiyat na nga inggit patek na, inugasan ng tidaranan, dayo kenkwana, dayo kenkwana, dayo kenkwana, inugasan ng tidaranan, dayo kenkwana. Second verse. Nagitiba susinubot na, ijay krusti nang ikarwan na, ni Jesus ang nakanyang itan, dayo kenkwana, dayo kenkwana, dayo kenkwana, inugasan ng tidaranan, dayo kenkwana. Third verse. Isutubog inggit rinaunan, amandalus di kinadangkan, ni Jesus agururay itan, dayo kenkwana, dayo kenkwana, dayo kenkwana, inugasan ng tidaranan, dayo ken. Last verse na, everybody! Intay ken Kristo intay itan, intay kapten ti saksakanan, ket kuna tayo nga ikantan, dayo kenkwana, dayo kenkwana, dayo kenkwana, inugasan ng tidaranan, dayo kenkwana. Amen! Okay. Can the Hawaii-born kids understand Ilocano? Dakay nga kwa, kids nga na yan nagta-Hawaii. Can you understand Ilocano? Can you raise up your hand? Kids, do you understand Ilocano? Please raise your hand if you can understand so I know. Ay, wala. Okay. How many of you cannot understand our Ilocano song? The kids, come on, raise up your hand. Hindi niya alam. Oh, sige, kanta pa tayo ng isa para matuto kayo, ha? Okay, let's sing another Ilocano song. Alright? DJ man ko, DJ, ikanta tayo, tiyayat na. Yun. Ikanta
ready? Sing now! Ikantatay di ayat na asiken para tunan insagana nakadatay dayjay naryagalugan intundong tentay gloria kanyan arang sakay tangaldaw magitan tuti ari ikan tatay ti balay bayan ti intay panagbiag dito'y lubong na pegat aglat amtay itirigan emrat saktot may sukat intundong tentay gloria anyan tun arat saktay tangal daw magitan tuti ari ikang tatay di balay at balintay anapuno nga agserbiken Kristo amin nga ar-aramitan supapakan natay to intundong tentay gloria anyan to harat santay tanal daw magitan tuti ari di kang tatay di last verse sisibinget ang tarayat imnas na makita ruangan ti gloria agnukan sumrekat tuan aragsan intundong tentay gloria anyan tun aragsan tay tanal daw magitan tuti ari ikan tatay ti balay Amen! Grabe, ang sarap umawit ng Ilocano, ano po? Okay, kasladakay ti Pilipinas, may sapay nga Ilocano, idalan na. Ayan. Brother Andre, ito yung Hilly Death Me, kapatid. Okay? Ayan ha. Ready? Idalan na dyan may wawan puray atin papanan taimang Diyos iturong na tuy biyak ko para sa akin na idalanan
standing for the reading of the Word of God. Kailan tayo naging Bible Day Kapsat? Isang po natin sa Psalms 121. Let's reflect on the devotion this morning. Amen? Psalms 121 mga kapatid. And are you sure? Amen? Amen. Basa ka Kapsat. Psalms 121. Let's read all the verses. Amen. Psalms 121. Verse 1, let us all read. Ready, begin. I will lift up mine eyes unto the hills, from whence cometh my help. My help cometh from the Lord, which made heaven and earth. He will not suffer thy foot to be moved. He that keepeth thee will not slumber. Behold, he that keepeth Israel shall neither slumber nor sleep. The Lord is thy keeper. The Lord is thy shade upon thy right hand. The sun shall not smite thee by day, nor the moon by night. The Lord shall preserve thee from all evil. He shall preserve thy soul. The Lord shall preserve thy going out and thy coming in from this time forth and even forevermore. In verse 2, wala nakapsat ti Ilocano, titulong ko aggapo iti apo, anangaramid iti langit kendaga. What a promise and what a blessing. Amen? Muyok, amin tayo kasapulan titulong, but praise God with this encouragement, kakabsat, and truth from the Word of God. Let us go to the Lord in prayer. Kalanag tayo. Let us pray. Dakilang Diyos, Ama naming nasa langit, salamat Panginoon sa iyong salita na aming binasa sa kalagitnaan ng aming pagtitipon sa hapong ito. Salamat Panginoon sa mga awitin na aming kinanta para ikay aming pasalamatan at papurihan. Salamat Panginoon sa lesson na aming narinig mula sa iyong lingkod about discipleship. Salamat Panginoon sa mga taong ginamit mo upang kami lumago sa aming spiritual. At ngayon, it's our time also with this lesson na makatulong din kami Panginoon sa mga iba naming kapatiran na lumago. Help us Lord na ma-revive ang aming discipleship. Lord, bilang isang manlalakbay sa mundong ito, mahirap at delikado, mahaba ang aming lalakbayin, Panginoon. Maraming pagtitiis, maraming panganib, sakuna, at maraming hamon ang aming haharapin. Lalakbayin namin, Panginoon, ang lakad ng karamdaman sa aming mga kalusugan, problema sa relasyon, andyan, Panginoon, ang pangungulila, ganun din ang hirap ng pinansyal at higit sa lahat, kawalan ng mga trabaho at maraming iba. Pero salamat Panginoon sa katotohanan na aming nabasa na pwede kaming magpakatatag sa katotohanan ito na ang mismong gumawa ng langit at lupa ang tutulong sa amin. Salamat Panginoon nga sikay iti paggapuan apo iti tulong mi, iti panagdaldalyasat mi apo iti iti nga lubong. Help us Lord na laging magtiwala sa iyo, Panginoon, sa lahat ng aming lalakbayin sa mundong ito, lalo na in our spiritual journey. Salamat, Lord, dahil sa aming paglalakbay, meron kaming church na nagtuturo ng tama at nagtuturo ng iyong salita, Panginoon. Help us, Lord, in our service this afternoon, maging ang iyong lingkod, pagpapatuloy namin ipanalangin. Bless him, O God, enable him as he going to preach us again your word this afternoon. And bless every part of the service, Panginoon. Salamat, Panginoon, sa iyong dakilang pag-ibig at katapatan sa aming buhay. Amin. Lahat ng ito ay aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Please be seated, kakabsat. Amen.
Sige, tuloy-tuloy lang tayo. To God be the glory, kakabsat. Maraming salamat, Brother Erwin. Talagang matinding matinding adjustment ito gano'n natin, no? Talagang pati nga yung stage naging likuran. Yung likuran naging stage, no po? Okay, so for those who are joining us on Zoom and YouTube, please bear with us at may konting mga technical problems. But hindi naman yan hadlang. Mga ano lang yan. Kinakailangan lang maisaayos. But I'm so glad to be able to welcome and greet each and every one of you today. Una sa lahat, kayong mga naandyan sa main sanctuary. Sumigaw nga ng amen yung mga nasa main sanctuary ng Hawaii. Ayan, okay. Talagang medyo pagod ang iba sa atin at well, I'm so glad that we could come together. No po? Malakas pa rin bang ulan dyan? Umuulan? Yeah? Okay, I'm so happy that you could be there. Okay? And nandyan din ang ating mga kapatid sa iba't ibang mga lugar. Okay? We have Brother Guy, nakita ko kanina. And Sister Riza Akibay of Canada, si Tita Teresa, magandang hapon, Tita Teresa, ni Sister Luisa, okay, from the Big Island. I think I see Aimee, si Aimee ba yan? And sino pa yung ibang nandyan sa ating Zoom? Okay, si Kathleen, nandyan, si Sister Marivic. Oo, Sister Marivic. Oo. Oh, si Brother God, saka si Sister, nandiyan ka pala. Praise the Lord. I'm glad that you could be able to join us, kapatid. Ngayong hapon. Okay. So, parang mga binata at dalaga lang kayo dyan, Amen. Okay. Sino pa? We have Cecilia Arellano. Maraming salamat for joining. May. Okay, at si Marie, thank you so much for joining us sa ating service ngayong hapon. Welcome to the HBBC, okay? And ganun na rin sa mga kapatid natin na nasa YouTube, nanonood. Hindi kayo nasa YouTube, pero yung YouTube ang gamit nyong makijoin sa amin. We also welcome you to the Hosanna Bible Baptist Church. Palagi ko pong sinasabi na ang ating ministry ay international. Okay? So, can you prepare the opening video? Bago nating awitin yung ating welcome song, gusto ko lang na panoorin nyo yung palagi nating welcome video para may idea kayo kung gaano rin kalawak, kalaki ang ating ministry at ang ginagawa ng Panginoon sa ating buhay. Okay? So watch this short opening video ng HBBC to introduce to you what the HBBC is all about.
palakpakan naman natin ang biyaya ng Panginoon sa HBBC. Well, tumayo tayong lahat and let us sing our welcome song. Yung mga kapatid natin dyan sa iba't ibang lugar, joining Zoom, join us in singing the welcome song, Sister Risa Akibay, Tita Teresa, Brother Guy and Sister Mila, join us, and Ate Luisa, Sister Aimee, at lahat kayo dyan, okay? Join us, Sister Marivic, in that song, Welcome to the Family. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be, a family always there to be strong and to lean on. May we learn to love each other more with each new day. May words of love be on our lips in everything we say, and may the Spirit melt our hearts and teach us how to pray, that we might be a true family. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be, a family always there to be strong and to lean on, to be strong and to lean on, to be strong and to lean on. Okay, let's sing another song. Ilocano manan, Brother Andre. Kailangan matutunan mo to, kapatid, ha? Agtatdera kari ni Kristo, Ilocano, sa Standing on the Promises of God. Ready? First now. Agtatdera kari ni Kristo kanyan, itiyag na na yun inay-dayaw ko. Gloria jay kangat wani ikan kanta, at takdera kiti karina, at takdera ti karini Kristo kanya, at takdera ti karina kanya, at takdera karini Kristo kanya, uray umay ti bagyo jakatana, kaputi sa uti Diyos at balay gian, at takdera kiti karina, at takdera ti karini Kristo kanya, at takdera ti karina kanya, at takdera karini Kristo kanya, ta isu na asiken na yan unay, inal daw iten na kalaging kanya, at takdera kiti karina karo, at takdera ti karini Kristo kanya, at takdera ti karina kanya, last word, at takdera karini Kristo kanya, saan at tuamay
Jose. Okay. Mabalin tayo sa Tektugaw. Thank you very much for joining me in singing. Okay? Makinig po tayo ng isang special number to be rendered by the HBBC Choral. I'm in love with my Savior and He's in love with me. He is with me from day to day. What a friend is He! Watches over me while I sleep, hears me when I pray. I'm as happy as I can be, and I now can say, somebody loves me, answers my prayers. I love somebody. I know He cares. Somebody tells me not to reply. That somebody is Jesus, and I know He's mine. You'll be happy if you will let Jesus have His way. He has worked for us all to do every passing day. Feed the hungry and cheer the sad, for the sinners pray. You'll have joy that you never had, and you then can say, somebody, I love somebody, I know He cares. Somebody tells me not to reply. That somebody is Jesus, and I know He's mine. And at last when our work is done, He will call us home to a mansion He has prepared, never more to roam. We'll sit down by the riverside, cares all pass away, and we'll never have to bear. What a happy day! Somebody loves me, answers my prayers. I love somebody, I know He cares. Somebody tells me not to reply. That somebody is Jesus, and I know He's mine. Somebody loves me, answers my prayers. I love somebody, I know He cares. Somebody tells me not to reply. That somebody is Jesus, and I know He's mine. That somebody is Jesus, and I know He's mine. Yes! Ayos, no? Napakaganda ng arrangement ng ating choral. Okay? Yes, that's really true. I know somebody loves me and I love that somebody, and that is the Lord Jesus Christ. Amen? Okay, ready na ba kayo sa ating lesson ngayong umaga, mga kapatid? Okay, bago niyan, kayo ang unang makakarinig ng aking update tungkol sa kahapon. As you all know and you have prayed for us to celebrate the second year anniversary of our outreach in Lasam. Nakakatuwa, nakakaiyak at nakaka-bless na itong ating gawain. Akala natin walang naging bunga po nung ating sinimulan way back in 2004. So ginawa po namin yan sa isang restaurant. Salamat sa Panginoon sa kanyang provision, at meron pong kapatid na tinouch ng Lord at nag-sponsor po ng ating venue at saka sa food. So we paid 18,300 pesos for that. Ibalik mo. So we had 60 in attendance. Nandun po yung ating mga PNP personnels, kasama po yung Hepe, okay, the Chief of Police was there. At
yung mga senior citizens natin, yung kanilang pinaka-presidente, OSCA, the Organization of Senior Citizens Affair, nandun po siya. Ano po? And also, nandun din yung yung ating SK chairman, nung barangay alumni, na kung saan nandun po yung ating outreach. Okay? So, we praise God for that. At may mga kagawad ng barangay na dumating. Nung ako po ay nag-preach, isa sa mga kagawad na nakikinig, sabi sa akin, sabi niya, Pastor, alam mo, naiyak ako sa preaching mo. Yeah, after she prayed to receive Christ as Savior, sabi niya, naiyak ako sa preaching mo. Kaya they are very excited at sinabi ko, actually, sila na ang nagsabi sa akin. Sabi, Pastor, kung mayroon ulit kayong gaganaping ganito, magsabi lang kayo, pupunta ulit kami, makikinig sa inyo na magsalita. Kaya, after our Australia trip, hopefully, babalik po ako doon sa Lasam and we will rent the same venue, pero hindi na po 18,000 ang babayaran natin. Po. Kasi yung 18,000, pumatak na 300 pesos per head ang binayaran namin. And sulit naman dahil yung pagkain, may fish fillet, may fried chicken, may igado, may pansit, may rice, at may drinks na Coke. So okay na yon. Kasama yung venue doon. So that's 300 pesos per head. So sa susunod po, ay magkocontact ulit ako ng Bible study. I look forward to that. Siguro 100 pesos per head na lang. Kasi ang o-orderin namin yung pansit batil patong. Nakatikim na ba kayo nun? Ha? Oo, nagsiserve po yung restaurant na yan ng pansit batil patong. Alam nyo ba yung ibig sabihin ng pansit batil patong? Ito po, pansit siya, tapos may itlog, binatil ng konti, hindi naman binatil actually yung itlog. Yung pansit ang binatil doon. Okay? Pero yung itlog, ipinatong. Kaya, pansit, batil, patong. Yon. And 100 pesos per head na po yan. So, siguro, this next time around, gagawin namin sa gabi. Okay? We'll do it in the evening. It will be a light snack. Hindi siya light snack, heavy snack. So, we'll start at 6 p.m. until 8 p.m. So, we could be able to invite the working people. I hope the mayor will come. Nandun po yung mother ng mayor. The mayor's mother attended the anniversary yesterday. And sabi niya, sayang, wala yung anak ko. Kasi yung mayor ng Lasam, mayroon siyang inatenan na Mayor's League. Ang Mayor's League, national yan. So, he had to attend to that. And I hope in the next time around, the mayor will come. Yung vice mayor din, nag-text din daw siya. Sabing ganyan, nag-start na ba? Nag-start na kami noon. Parang he felt awkward to come kasi nga nag-start na yung service. So hopefully, the next time visit I go, mga kapatid, nandun na si Mayor, si Vice Mayor, yung ating mga konsehal. And it's really something that God is doing. Hindi po ito ordinaryong gawain. There are many ministries na talagang nag-start na ng matagal na panahon pero hindi po siya ganon kadami at katindi. Kaya nagpapasalamat lang tayo sa Diyos na itong si Preacher Alfier, yung mga kapatid natin, si Ma'am Lydia, very dedicated, nag-invite po sila. Kaya we had that 60 in attendance yesterday. And I praise God. I gave my best. I preached the gospel. And all of them prayed to receive Christ. Sabi nga daw ng mga pulis, sinabi kay Ma'am Rizanet, sabi nila, yung bang pastor nyo, abogado ba yun? Akala nila, abogado daw ako. Kasi siguro sa suot, di ba, sa tindig, sa pananalita. So they thought I was a lawyer. But the respect is there, mga kapatid. Pero ang isa pang gusto kong ibalita sa inyo, meron po kaming pinuntahan na mga lote na tinignan, pero looban. But one of the attenders, who is a senior citizen, meron po silang lote na mismong along the highway.
At yung kanilang bahay, sa harapan po niya, talipapa. Sila yung nagpaparenta ng mga nagtitinda sa talipapa. Ano po? So, yan po mismo ha. Makita nyo, yan. Talipapa yan. Doon sa tapat ng aking sasakyan, yan po'y bakanteng lote. It's 15 meters wide. Hindi ko na alam ang palikod, but it's 600 square meters po lahat yan. Maluwang po yan kasi pati yung bahay dito sa may right, no po? Oo, kasama yan. So, dahil highway siya mismo, malapit sa munisipyo, 50 meters lang siguro. Sa simbahan ng Katoliko, malapit. Sa supermarket, sobrang lapit. Sobrang lupit siguro ang presyo. Pero manalangin po kayo sapagkat sana kumilos ang Panginoon ng isang miracle. Dahil nung nakita ko yun, sabi ko, Lord, kung magtatayo din lang kami ng kapilya mo dito, Lord, sabi ko, ito na dapat. Dito ang pinakamagandang lugar. Dinadaanan ng lahat ng Tagalasam. Po, tsaka talipapa dun sa may harapan. Kaya siguro ang gagawin natin pag binigay ng Lord yan sa atin, doon sa bandang likod, ang pinaka-kapilya natin, ang harapan po niya, basketball court. Po, parang Mormons, no? Yung may basketball court siya, may parking area, kahit half court lang siguro na basketball area. So ipag-pray po ninyo. Yung nakita ko na kilos ng Diyos at receptivity ng mga tao, hindi ko po iisipin yung 5 oras na biyahe na nakakapagod. Ito po. Kasi talaga nakakapagod physically, sa totoo lang. Bumiyahe ako nung Sabado, dumating kami doon, 8:00 na ng gabi dahil naglock pa dyan sa may pagudpod. No? Kasi they had to clear the way. Gumuguho yung bundok. So, na-stuck kami doon ng mga 20-30 minutes siguro. Then, nag-proceed ulit kami. Kagabi, nung umuwi kami, mga 8:00 na, 8:30 ng gabi, natatakot ako habang nagdadrive ako. Nandyan na yung ibang nandito ka, andyan na katabi mo talaga yung gumuho. So, bilis-bilis kung ganyan. Nakakatakot din. It's very risky. But for the sake of the gospel, for the sake of the souls of men, mga kapatid, hindi po natin iisipin yan, kundi talagang we will have to go. Amen? So ipag-pray po ninyo, I will update you. Perhaps some of you would like to take part on it, sa ating gagawin. So, I will update you about that. Okay? Now, right after that, kumain na kami, tapos tinignan namin yung property, nakausap ko yung mag-asawa. Talagang sabi ko sa kanila, alam nyo, matatanda na kayo. Ang importante na lang sa inyo, hindi kayamanan, kundi legacy. You will have a part for every soul na masave dito. Tuwa. Methodist po yung may-ari. Methodist yung mag-asawa. Kaya nauunawaan po nila yung Bible. Ano po? So, pupunta ulit sila pag nag-Bible study ako. After that, bumiyahe kami from Lasam to Sanchez. Yung pong 1.5 oras na biyahe ng Lasam to Sanchez, nagawa ko po ng 1 oras lang, Tito Romy. Talagang grabe. Yung kasama kong bata na sinama ko, sabi ko sa kanya, matulog ka lang, makakarating tayo, nandun na tayo. Gigisingin kita. Talagang agtal-tal-tal di uno na kakabsat kasi yung mga daan sa Cagayan. 1 oras ba naman, mga kapatid, yung gagawin mong 1 oras yung 1.5 hour, di ba? Nasa Pilipinas tayo niyan. Okay, so nakarating po kami doon. Then we had a Bible study in the afternoon. Nag-Bible study kami yan po. Hindi ko na alam kung ilan yung attendance pero marami po kami niyan. Nandyan po yung isang head teacher ng malaking eskwelahan. 3 beses na po siyang nag-attend at when he heard that I was going to Sanchez Mira, in-invite siya uli, dumalo. Alam niyo po, after my preaching, lumapit sa akin, yan si Sir Walter. Walter ang pangalan. Sabi niya, Pastor, sabi niya sa akin, pwede ba kitang i-invite? Meron kasi kaming career guidance. Pero ang aming titipunin, ang aming lilipunin ay mga parents. Sabi ko, mga ilang parents yan, Sir Walter?
Sabi niya sa akin, Pastor, ang aming parents ay umaabot ng 380. Sabi ko sa kanya, hindi na ako nagdalawang isip. Ang tanong ko kaagad, kailan? Biruin mo yan, kapatid. 380 parents. Ako po'y magsasalita ng career guidance sa kanila at ipapangaral ko ang gospel. Sabi niya, Pastor, how about on September 2? Sabi niya sa akin, ika ako, Sir Walter, yung September 2, Lunes yan eh. Magpipreach ako sa pasukin yan, sa LGU, every first Monday of the month. Ganun ba? Yung September 1, sabi ko, lalong hindi pwede yan. Linggo yan eh, September 1. Oo, ang hirap mo namang imbitahan, Pastor, sobrang busy ka. Kailan ka ba uuwi from Australia? Sabi ko, September 20. O sige, sa last week na lang. So ipag-pray po ninyo, last week of September, ako po'y magsasalita sa career guidance ng lahat ng mga parents na ang mga anak nag-aaral doon sa eskwelahan. Amen, mga kapatid? That's 380. I'm so excited. Excited ako para sa ating Panginoon. Talagang, I'm so glad na ang ating Diyos, I'm sure na matutuwa siya to see many souls getting saved and we can reach out to all of these people. Amen? Meron pang isang teacher na nag-attend kahapon. Ang third time niya na raw na mag-attend at tuwang-tuwa po siya. Okay? Kaya praise God for that. Amen? Kaya tayo, magpatuloy tayo sa gawain ng Panginoon. Worth it. Wala po tayong wala tayong lugi. Wala tayong pagsisisihan pag tayo po ay gumawa ng kalooban ng ating Diyos. Amen? So, sino sa inyo ang nakinig kahapon sa service, sa preaching ko, The Blessings of Adversity? Meron ba sa inyo nakinig? Wala. Yun na lang ang ipipreach ko sa inyo. Meron sana akong ibang ipipreach. Maganda rin tong lesson na to. Pero let me just encourage you today about the blessings of adversity. Tumayo tayong lahat at buksan natin ang ating mga Biblia sa Romans chapter 8. Ano po? Romans chapter 8 at babasahin natin ang 28 hanggang 30. Romans chapter 8 verses 28 to 30. Okay? Yeah. Alam nyo, physically, talagang nararamdaman din natin ang pagod. Pero yung excitement ang nagdadala eh. Yung joy of the Lord. Okay? Romans chapter 8 verses 28 hanggang 30. Basahin natin lahat ng sabay-sabay. Ready, go. And we know that all things work together for good to them that love God, to them who are the called according to His purpose. For whom He did foreknow, He also did predestinate to be conformed to the image of His Son, that He might be the firstborn among many brethren. For over whom He did predestinate, them He also called. And whom He called, them He also justified. And whom He justified, them He also glorified. Manalangin tayo. Panginoon, marami pong salamat. Itong aming pag-aaralan ay bigyan niyo po ng linaw sa aming isipan. At uuwi po kami na maging mas matatag at mas matibay sa mga problema at challenges na aming kinaharap ngayon. Salamat, Lord God. In Jesus' name we pray. Amen. Pwede na kayong muupo, mga kapatid. Now, in my 25 years of ministry, marami na po akong mga na-counselan na mga Kristiyano, mga members. Kalimitan, pag lumalapit sa akin ang mga members, ang inilalapit for counseling is, they tell me their plans. Pastor, we'd like for you to pray with us. We have a plan. Yung iba naman, they come to me and they share their blessings. Pastor, I'm so glad to share this with you. I cannot wait na maibahagi sa iyo. Answered prayer, Pastor. Nakapasa ako ng board exam, ganyan-ganyan. Kaya tulungan mo ako, i-guide mo ako, anong next na gagawin ko. So people come to me to share with me their plans. And I really appreciate that I could pray with them with their plans. They share with me their blessings. But a bigger percentage of members who come to me for help
for counseling and for prayer are members who come with problems. Sabi na, Pastor, may problema kaming mag-asawa. Pastor, tulungan mo kami sa aming anak. Pastor, anong gagawin namin? We are in financial difficulty right now. Pastor, what should we do? Ganyan-ganyan. So napakadami po na mga problema at trials na pinagdadaanan ng mga kapatid. And as a pastor, I am always there to support in prayer. Ang lagi kong panalangin, Lord, bigyan niyo po ang lunas, bigyan niyo po ang solusyon, bigyan niyo ng wisdom ang kapatid na ito para ma-solve ang kanyang problem. However, that is only one angle. Pag ako po ay nagka-counsel, on the back of my mind, ang lagi ko pong ipinapanalangin ay ganito, Lord, I pray that you do not only help this brother solve the problem, but I pray that you help this brother understand your purpose for the problem. Sapagkat alam ng Diyos na mahihirapan tayo sa problema, kung minsan alam niya na masasaktan tayo. Alam din niya na yan ang pwedeng maging cause na tayo mag-complain sa Kanya. Now, while He knows that we will be weakened and we could grow bitter, we could be affected, emotionally deeply affected by the problem. The question is, why would He still allow us to go through the adversities of life? Kaya yan po pumapasok ang ating message ngayon, the blessings of adversity. If you go back to the verse in Romans chapter 8 verse 28, ang sabi doon, and we know that all things, now all things is a comprehensive term that includes the good times and the bad times. Amuyo ti dapat maawatan niyo, hang kailangan dapat praises iti Apo in good times. Dapat uray bad times, praises din tayo sa Panginoon. Kasi kasama yan sa all things. No po? So we know that all things work together for good. In one word, blessing. Blessing. Sursurwam nga ibaga nga, no, the problema, blessing to. Di ba? But if you are experiencing financial difficulty, blessing ito. May blessing ito. Pastor, kahit ito ay resulta ng kagagawan kong mali, blessing pa rin yun. Oh yes, it's still a blessing. Okay? Because you will understand today why adversity is a blessing. Now, let me give you the reasons. Number one, adversity is a blessing because God uses adversity, number one, to try our faith. Okay? To try our faith. Kailangan po kasi na dumaan tayo sa pagsubok para magkaalaman. It's easy to judge a bottle by its label, not until you taste it to test it. Diba? Madali nating tignan na sabi natin, oh, buti naman ang kapatid na to. Halimbawa, sa principle of discipleship, sa principle of selection, alam mo kung sino yung tatargetin mo na talagang you will spend and invest your time weekly. Tignan mo yung believer na kahit may pagsubok, pilit pa rin pumupunta sa church. Yan ang may totoong pananampalataya. You see, God has to put us to test. And I tell you what, the HBBC now has almost 1,000 people watching every Sunday. Members, non-members, even some of them come from other Baptist church. But the big question is, how many of these people are genuine in their faith? How many of these people are genuine followers of the Lord Jesus Christ? Noon pong kahapon, may binahagi ako doon na may 3 levels of Christian life. May mga Kristiyano na ang level po nila, mga kapatid, ay parang mga fans. You know? Nung panahon ng Yesu Kristo, we would perform miracle and they were there. People were there. Why? Because they wanted to see the miracle. But only few were followers. So God has to put us to test to determine if you are just a fan or a follower. If you are just a sympathizer, like, I like your pastor, he's a good preacher,
I like your church. I like the people there. I mean, you are just in the like stage. You like the people. You're a sympathizer or you love the people. Alam nyo, napakaganda. Yung ikaw yung Kristiyano na you are through with, I mean, I am not just here because I have a friend here. I am not just here because the pastor is a good preacher. I am not just here. I mean, I've been through a lot. Nasubok na ako pero sa lahat ng pagsubok na ito, nagpatuloy ako Yun po yung purpose ng Diyos. Bakit po kanyo? Kasi mga kapatid, ganito po yan ha. Kung minsan, ang church na katulad ng HBBC na lumalago at dumadami, minsan hindi mo na alam Hindi mo na alam kung sino dyan ang totoo, sino dyan ang hindi. Ang gawain po ng Diyos ay dapat kalipunan ng mga matapat, kalipunan ng mga totoong nagmamahal at umiibig sa Kanya. So what God has to do at times is He would try the church, He would put the believers and the members to test to find out sino ang mananatili at matitira. Now, buksan po natin ang 1 Peter. Ang sabi po ng 1 Peter chapter 1, 6 and 7, wherein ye greatly rejoice, though now for a season, if need be, ye are in heaviness through manifold temptation. Realidad po ng talagang pagsubok, nakakabigat po ng puso, nakakabigat ng kalooban. That the trial of your faith. Tingnan po ninyo, the trial of your faith. Na, halimbawa po, pag ang isang metal ay hindi po totoong silver o kaya gold, pag tines mo yan sa suka, di ba? Umiitim yan Lalabas po yung true nature. So, one reason why God has to put to test is to determine sino ang mga professing believer. Sila po yung mga paspasurot lang. At yung talagang possessing believer. Ang pinakadulo ng lahat ng ito is God wants us to find out who are the real, genuine, committed, ready to suffer, ready to sacrifice Christians in the church. Kaya ang message sa iyo ngayong hapon na ito are you a genuine, committed, ready to suffer, ready to sacrifice? Dumating ang lahat ng problema, but you will say, I did not come here just to come here and go. I come here to stay. Ako yung Kristiyano na I will be steadfast, unmovable, always abounding. Katulad ni Tita Teresa, ang dami ng pagsubok na pinagdaanan ng kapatid na ito. Nasunog ng bahay, may sakit pa, pero nagpapatuloy pa rin. Makikita mo talaga, nakaka-bless ang kapatid na yan. Bakit po? Sapagkat dahil sa kanyang pananampalataya. Bigyan ko po kayo ng isang halimbawa. Ito po ang halimbawa. Si Job sa Bible ay isang nakaka-bless na tao. Opo? Palagay ko marami sa inyo ang na-bless sa kanyang buhay. Pero ito lang ang gusto kong maunawaan nyo. Bakit ba nakaka-bless ang buhay ni Job? Bakit siya isang inspirasyon sa maraming mga Kristiyano? Siya ba ay nakaka-bless dahil sa kanyang success story? Alam nyo ngayon, naglabasan, nagtrending na ang napakadaming mga success story sa social media. Parang yan na ang bumubuhay sa mga tao. Yan ang nagbibigay ng pag-asa. Yun ang nagbibigay, gumigising sa lahat ng mga tao. Yung success story ng iba. Pero mga kapatid, tayong mga Kristiyano, hindi po dapat success story lamang ang nagbibigay sa atin ng buhay at inspirasyon. Sapagkat si Job, kung makita nyo, meron din po siyang success story na kung ating tutuusin sa ating panahon, pagsama-samahin mo na siguro ang lahat ng mga napanood mong success story, katulad niyang si Diwata na sumikat, katulad niyang mga Wamos na yan. Nakilala ko lang naman yan dahil yung mga young people, sinasabi, Wamos, Diwata. Sabi ko, sino ba itong Diwata na to? Sino itong Wamos na to? Minsan napadaan dun sa aking wall, naintriga naman ako. Nainteresan ako.
Sabi ko, oo nga, ano? Oh, biro mo itong mga taong to na inapi. Ngayon, ang yaman-yaman na. Itong mga taong to na pinagtawanan. Ngayon, ang yaman-yaman na. So ngayon, ikaw naman yung, ako, inaapi, yayaman din ako. Ako, pinagtatawanan, yayaman. Parang meron ka ng hugot, mga kapatid. Hindi dapat doon galing ang hugot mo. Dapat pananampalataya ang buhay sa iyo. Hindi yon. Bakit po? Kasi kung papansin ninyo, sa buhay ni Job sa chapter 1 verse 3, pakinggan nyo ang kanyang success story. His substance also was 7,000 sheep. Grabe. Grabe talaga, as in. 7,000 sheep. 3,000 camels. Masasakyan mo ba lahat yung 3,000 camels? Pumunta ako sa Abu Dhabi. Pinasyal po ako doon sa parking, yung bang may tawag doon, hindi parking eh. Nandun po yung sasakyan, lahat ng sasakyan ng isa po nilang leader. Mga kapatid, malulula ka. Doon pa lang sa entrada, makikita mo yung napakalaking sasakyan. Kasing laki ng 2 stories na bahay. Yung kanyang gulong, kasing laki ng bungalow na bahay. Hindi po ako nagbibiro, hindi po ako nag-e-exage. Totoong-totoo yan. Okay? At sabi ko sa isip-isip ko, for what naman to? Saan niya naman gagamitin ito? Saan yung driver? Saan siya magdadrive? Gaano kalaki ang manubela nito? Na ang dala mong sasakyan katumbas ng 2 palapag na bahay. Pero, mga kapatid, entrada pa lang yun. Pagpasok mo sa loob, nako, lahat na yata ng mga modelong sasakyan kada taon, magmula nung dekada ng 1980, mga kapatid, nandun ang lahat ng mga modelong sasakyan. Hanggang nung 2018, nung naandun po ako, malulula ka. Ganun po si Job. Oh, ano? Success story ba kamo? Job na, mga kapatid. Kay Job na tayo. Biro mo yan. 3,000 camels. Aba, wala naman silang kotse nung araw, wala naman silang mga Honda Pilot, walang mga Honda Civic. Camel ang sasakyan. 3,000 ang sasakyan po ni Job. Matinding success po yan. 500 yoke of oxen. Aba, naku, pinag-usapan ba naman ang reaper? Ang yayaman ng mga taga dyan sa Isabela? May kakilala ako doon, nakilala ako na dati po siyang security guard. Nag-ipon ng pera hanggang sa nakabuo at nakabili ng reaper. That was way back in 2016. Opo, nakabili ng reaper. 1.2 million yata yung reaper na binili niya nung araw pa. Ngayon, siya lang ang may reaper, biglang yumaman. Mga kapatid, naging 5 ang reaper niya. Reaper yun, ha? Etong si Job. Ilan bang ginagamit niya sa bukid? Ilang oxen, mga kapatid? 500. Katumbas ng 500 reaper yan, mga kapatid. Ano, mga kapatid? Success story ba kamo? Kay Job tayo. Ano pa? 500 she-asses. Hindi lang yan. A very great household. Mga kapatid, parang araw-araw na may piyesta. Araw-araw na may party. Pinapakain niyang lahat ng kanyang mga tao. May kakilala ako dyan sa Facebook. Yung bang sino ba yun? Si Idol Good Morning, na taga Pampanga yata, Kapampangan. Good morning. Wala siyang ginawa kundi pag sa umaga, hihahagis niya yung kanyang net doon sa kanyang pan. Maghuhuli ng isda, yung tilapia. Piprituhin niya. Papakainin niya yung kanyang mga trabahador, mga kapatid. Wala yan kay Job. Party araw-araw yan. Inaldaw nga ugsa, inaldaw nga kalding, inaldaw nga agtubon sa paysaran. So that this man was the greatest of all the men. Nakita ko yung mayamang tao doon sa India. 7 buwan niya sinelebrate ang kasal ng kanyang anak. Sobrang garbong kasal, mga kapatid. At hindi pa siya naubusan ng pera. Pero wala yan. This man was the greatest of all the men.
Pag sinabing greatest of all the men, pagsama-samahin mo ang lahat ng mga great men of the East nung araw, siya po ang pinakamayaman. Ano? Success story ba ka mo? Diyan ba tayo na-bless kay Job? Diyan ba tayo na-bless? Diyan ba tayo na-inspire? Hindi po. Na-bless tayo kay Job, hindi dahil sa kanyang success story, kundi dahil sa kanyang pananampalataya. Yan ang purpose ng adversity, to test our faith. Bakit po? Kung ating babasahin ang Biblia, lahat po ng ito sa isang iglap ay nawala. Ang kanyang mga anak, nagkamatayan lahat yan. Nawala ang lahat ng mga reaper na ito, mga sasakyan niyang camels, nawala po lahat yan. Pero sa bandang huli, anong makita mo kay Job? Dito, mga kapatid, sa verse number 20, eto na, makita mo na. Then Job arose and rent his mantle and shaved his head and fell down upon the ground. And what? Worship. Ano po yan? Yan po ang kanyang pananampalataya. Kapatid, tayo po ba, pag sinubok, ay may pananampalatayang maipapakita? Na kahit tinanggal ka sa trabaho, pupunta ka pa rin sa church. Na kahit ikaw ay inuusig ng mga kamag-anak mo, na kahit ikaw ay na-bankrupt, na kahit may matindi kang family problem, na kahit may matindi kang financial problem, na kahit inaalala mo ang pamilya mo dito sa Pilipinas, na kahit may inaalala kang membro ng pamilya mo na may matinding sakit, sa kabila ng lahat ng mga kabigatang ito, na pwedeng magsalbing excuse, sabihin mo, ayoko na, give up na ako. Pero sa kabila ng lahat ay sasabihin mo, ay hindi, pupunta pa rin ako sa church. Magsisilbi pa rin ako. Anong ginawa ni Job? He fell down upon the ground and worshipped, sumamba sa ating Panginoong Diyos. Mga kapatid, listen to me. The reason why God has to bring adversity in our life is to find out kung tayo po ba'y genuine o hindi po genuine. Diba? Naalala ko when I was a kid, si mama, ang ginagawa po niya pagkahapon, agtaop, muy agtaop ti bagas. Oh, kayong mga Hawaii born, hindi nyo na alam yan. Agtaop ti bagas. Oo, ginaganon yung bigas ng ganon, oh. Okay, tapos binublaw. Ginaganyan. Bakit? Kasi DJ awang bagas na, awan nagyan na, taop, may tayab. Ganyan po ang mga nagsasabing Kristiyano, pag dumating ang adversity, magkakasubukan, nawawala. Sana sa oras na sabihin mo, Panginoon, ayoko po yung maging taop na Kristiyano. Ayoko po yung ganun. Gusto ko po yung Kristiyanong may totoong pananampalataya. Panginoon, hindi pwedeng uuwi ako ngayon na hindi ako ganun sa iyo, Lord. By your grace, ano man ang dumating na pagsubok ko, family problem, financial problem, hindi po ako magrireklamo. Kahit mahirapan ako, kahit kailangan gumapang ako papuntang church, I will still go to church. Magsisilbi pa rin ako sa iyo, Lord. Kahit hirap na hirap ako sa aking finances, uunahin ko pa rin ang aking tithe sa iyo, Lord. Naalala ko yung isang kapatid, nagkwento nung last week, sabing ganyan, alam mo, pastor, sabing ganyan, kami, matindi ang aming financial problem ngayon, naubos ang lahat ng capital ko. Sabi dati may capital ako, 500,000 pinapaikot ko yung perang yan sa negosyo dito at doon. Mula nung ako napunta dito sa ating church, para bang kung minsan sinisisi yung pagpunta natin sa church, di ba? Magmula nung pastor, ewan ko ba, humirap tuloy ang buhay ko, nagkaubusan. Naubos, pastor, yung aking kapital. Pero alam mo ang nakaka-bless sa akin na sinabi niya, sabi sa akin, pastor, pero alam mo, kahit ganun ang nangyari, naubos ang kapital ko, I still do my best na mag-business. Pastor, alam mo, sabi niya, kahit papaano, sabi niya, hindi ko nakaligtaang ibigay ang aking tithe sa Panginoon. Grabe yung kapatid. Nawalan na po siya ng kapital. Sa kaunting kinikita niya sa araw-araw,
nagagawa pa rin niyang ibigay yung tithe sa Panginoon. Alam mo yon, hindi siya yun eh. Yung pananampalataya niya ang gumagana doon, mga kapatid. Kasi kung tayo lang sa ating human nature, madamot tayo. Sa ating human nature, may mga pangarap tayo. Sa ating human nature, may mga gusto tayo sa ating human nature. Natatakot tayo. Pero dahil sa pananampalataya, nagagawa nating ibigay ang gusto ng Diyos. Nagagawa nating mag-invest sa gawain ng Panginoon. What do you call that? It's what you call faith. Amen po ba, mga kapatid? That's the blessing of adversity, mga kapatid, to try our faith. Number 2, secondly, I think I will end on the second point. The Lord brings adversity in our life, not only to try our faith, but secondly, it is a signal to reevaluate our priorities. It is a signal to reevaluate our priorities. Alam niyo po kasi, priority speaks of value. Pagka minsan, hindi natin namamalayan, mga kapatid, mas nagiging mahalaga na yung pamilya kesa sa Diyos. At dahil sa ating pagpapahalaga sa ating pamilya, dahil sa ating pagpapahalaga sa mga pangangailangan, trabaho tayo, kayod tayo, double job, triple job. We love our family so much that we work so hard not only to provide for the needs of our family, but for the desires and wants of our family. Ang nasasakripisyo palagi, yung ating paglilingkod sa Diyos. So our family becomes more valuable than God. So what God does is, He brings so much adversity to get our attention para maisip natin, Lord, sorry. Dapat God first before family. Dapat God first before myself. Dapat God first before my job. Lord, sorry na iba ang aking prioridad. Tignan po natin ang patutuo ni David sa Psalm 119 verse 67. Ang sabi niya sa Psalm 119, "Before I was afflicted, I went astray." Ano pong ginawa niya? He went astray. So anong ginawa ng Diyos sa kanya? God afflicted him. The reason why he went astray is in the aspect of value. Mas pinahalagahan niya ito. Pinagpalit po niya ang Diyos sa mga bagay na akala niya mas naging mahalaga na kaysa ang Diyos sa kanyang buhay. Mali yung kanyang ginawa. And that in the Bible says he went astray. So what did God do? He afflicted him. Alam mo kung bakit? Kung minsan, ang hirap tawagin ng Diyos ang atensyon natin. Kayong mga young people, pinagsasabihan ng magulang, hindi kayo nadadala sa pagsasabi ng magulang. Kung minsan, kapati nga pastor, pinagsabihan ka na, hindi ka pa rin nadadala. Alam mo ang gagawin ng Diyos? He's going to give you an adversity para dun ka magtanda. Dun ka madadala. At I'm not saying that to put you down. I'm not saying that, mga kapatid, para i-put down ang kahit sino sa atin. Ang ibig ko lang sabihin, sana ma-realize mo ngayon, na kung hindi ka nakuha sa sabi ng magulang mo o ng ating pastor, ngayon yung adversity mo, God is calling your attention to reevaluate your priorities. Amen po ba, mga kapatid? Okay? Sometimes the cares of the world can choke out the word of God while we are busy with our plans. May mga plano tayo sa buhay. Diba? Goals natin. Alam nyo, nakakalungkot. Mas pa napagbibigyan natin na ang mga kaibigan natin kaysa ang Diyos. Biro mo, Sunday, you're supposed to be in church. Dumating mga barkada mo. Napagbigyan mo yung barkada mo kaysa ang Diyos. That's not a right priority. Naunawaan po natin? Kaya, sometimes the Lord brings adversity and He calls us to re-evaluate our priorities. Mga kapatid, ituloy natin ang lesson na ito next time. Amen? Oo. Na-comfort ba kayo? Naliwanagan? Amen? Oh. Kaya, it's not just about, listen to me now, God is not just in the business of solving your problems. He's in the business of helping you grow in faith. So ako namton apo,
study ko na ni Pastor, hindi lang yung problema, masolve ang kailangan ko, kundi maunawaan ko, Lord, anong purpose mo sa akin? Anong gusto mong iparating sa akin na mensahe? Amen? Okay, manalangin tayo. Thank you so much, God, for the blessings of adversity. Una sa lahat, help us to be men and women of faith. We are so blessed sa buhay ni Job, not because of his success story, but because of his faith. And at the end of the day, we are not measured by how much we have. We are measured by what we have as faith to you, dear God. Kaya Panginoon, tulungan niyo po ang bawat isa amin na magkaroon ng totoong pananampalataya. Lord, forgive us for at times na prioritize kami, Panginoong Diyos, na pagbibigyan namin ng iba kesa ikaw. And God, I pray that we would reevaluate our priorities and we will put you first above all things. Thank you, Lord. Continue to bless my brethren. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Okay? Were you blessed? Amen. Ako na naman ang magpapakanta rito. Samahan niyo ako uli, ha? Amen. Awit tayo na naman, ha? Awit tayo. Okay? Yung awitin natin yung, ano ba yung kanta na yun? Ni Jesus Tintay Kaptan, a shelter in the time of storm, Ilocano. Okay? Ni Jesus. Okay? Ni Jesus Tintay Kaptan. There you go. Ready? First now. Ni Jesus Tintay Kaptan, naiso na hindi naman. Uray ayan mapasaman, kenkwana kalnat masaran. Ni Jesus ti Kaptan, no adapekan, adapekan, adapekan. Ni Jesus ti Kaptan, no adapekan, anyaman na mapasaman. Yusut linong tayo no aldaw, dan ay din nasalingnan. Murabin mapagtengtay, dan ay din nabantayan. Ni Jesus ti Kaptan, no adapekan, adapekan, adapekan. Ni Jesus ti Kaptan, no adapekan, anyaman na mapasa. Divers! Di bagyo umasiten, kenkwana intay kumapen. Isud sarken tay kentalken, anyaman na mapasanten. Ni Jesus ti Kaptan, no adapekan, adapekan, adapekan. Ni Jesus ti Kaptan, no adapekan, anyaman na mapas. Last verse. O Jesus Dios anado mo, si katitalik mi amo. Di pegada masango, dan kam ka di espal mo. Di Jesus ti Kaptan, no adapekan, adapekan, adapekan. Ni Jesus ti Kaptan, no adapekan, anyaman na mapasama. Okay? Alright. Itataka kapsat, itatay digiti tithes and offerings tayo. Sino ti in charge ng kararag para di tithes and offerings? Go ahead. Dumog kaya kinito di pa nagkararag. Let us pray. Maminsan pa iwapo ken Diyos mi nga nilangita nagyamang kami apo iti mensaheng kami nangigan the blessing of adversity. Iti daya da kaapo iti wisdom apo nging kabil mo iti pastor mi tapnon mi
kasaba na po kada kami dito nga mensahe. With the message that we heard this afternoon, impakita maapo ken impabigbig mo kada kami nga dagiti adversity, problems ken challenges in life ket tinindaklan nga panggap na apo ket isuya po iti mangtry apo dagiti pamati mi. Lord, iti bawat dagiti nga adversity dawat ken kararag mi apo nga ti pamati mi kumaapo ket adada po nga sibibiyag ken kaapo Dios. Thank you Lord for all the problems and for all the pain ta kadagitoy apo Dios iti likodan na aditi parabor ken bendition apo nga isagsagana mapo kada kami. Ket tulungan na kami nga dadapay nga mabigbig mi apo dagiti purpose na apo dagiti nga problems. Lord, as we gather for our tithes and offering, we acknowledge, dear God, that everything belongs to you. Amin nga da kada kami apo ket nagaputi imam, ket da kami apo ket steward apo dagiti nga blessing ken dagiti apo nga resources. Alang arod apo kas ited mi apo isublit a pagkapulo ken dagiti offering mi bendisyon na mapo. Ore pa'y digiti pagkasapulan mi apo Diyos, source of income. Thank you, O Lord, iti kiret ken pigsang ipapay mo kada kami. Thank you, Lord, iti adungayat ken kinimbag mo. Walawen apo Diyos, yaman kami iti deti nga malem, madaydayaw itinagan mo. Amen, digari dawatin mi tinagan na po ming Jesus. Amen.
Amen. O, nga ni umay ti apon, mapantay to, di mansion tayon kakabsat. Iso nga kantahan tayon tay mansion over the hilltop. Apo na, di kita makitak, di ta nga makmakanan kakabsat, nag-imas sa di kitaan. Ha? O, pambihira. Teka, meron ba tayong mga birthday celebrants? Brother Erwin, can you announce kung meron tayong mga birthday celebrants? Go ahead. Patlag mi, Pastor, every last Sunday of the month, Pastor. Nakaugalyan min, Pastor, nga every last Sunday of the month ka. Oh, really? Fellowship Oh, ka that ni is good. That is good. Pag-pray yung mga kakabsat takwa, kanatay ti apo ti opportunity nga makaumay tumot dito, tap numaramanak mamod, di nga patlak tayo kakabsat. Amen? Amen. Okay. Tumakder tayo nga ron aminan, kat sakbay nga gawid tayo, kantaan tayo ti kinaragsak ti langit. Palasyo, Jerabaw, ti Turod. Dito'y kailan, masita balay ko, di masita piray, ken balito, ngem jay syudad, dagit di nasuboy, adda palasyo, abalito, tirabaw tituro, adda palasyo, ijay dagana, inget ranyan, ijay saan tayon, amataengan, kalsada pulos, abalito, lupay masansan, masulisuga, kekas patuloy, pagitaan, na dito'y awan, mas nupabalay ko, alas yung balito, ijay nga to, tirabaw titulon, at palasyo, ijay dagana, inget ranyan, ijay saan tayo ama ang taengan, kalsada puros, abalito. Last verse. Di ka pagarupen, ana panglawag, jak maupaytan, agpagloryaan, gan na edan, ngem agturturungan, iti palasyo, ken korona, dirabaw tituron, anda palasyo, ijay dagana, binget ranyan, ijay saan tayo, amataengan, kalsada puros, abalito. Amen! Grabe! Una yung kakabsat, kaya an anusan tayo lata di pa nagbiag tayo tinabaw ti dagan. Basta dalakit de. Agserbi tayo ti apo nga napasnek kakabsat. Nga na tayo alaan ti apon. Amen!
Ibagam taga-abay mo. Ngan nakaalanti apon, Brad. Kunam king na. Amen. Okay. Sakpay agkararagakman. Kitakman. Nagiti kakabsat nga naka-join. No? Dadape lang. Sister Marivic. Kathleen. Brother Guy and Sister Mila. Nice to see you, kapatid. Sister Risa Akibay. Sino pa yung nandoon? Sister Luisa. May kasama ka dyan. Good. Okay. Tita Teresa. Kumusta kay Tito Moises, ha? Hindi ko siya nakita ngayon. Yeah, but I'm so glad you're there. At sa inyong lahat, nandyan sa sanctuary. Oo, na-miss na tayo ng ating patriarch, saka si Preacher Glenn, mga kapatid. Pray for them, ha? Okay, let's pray. Lord, thank you so much for the hope of heaven. And Lord, halang ati ragsak mi na ilangitan. Iti rabaw, iti daga, dagiti sa isot kalasag kan pagbiyagan mi. Parang yung message ngayon, Panginoon, lahat ng tao ay talagang hirap na hirap sa buhay. Pero nagiging mas madali at nagiging nagkakaroon ng kahulugan ang mga hirap namin dahil po nauunawaan namin ang purpose mo sa aming mga adversities. Kaya Panginoon, we are so thankful that we are believers, that we can endure to enjoy and enjoy to endure. Dismiss us with your blessings, Lord. I-bless nyo rin ang pagkain na naidasar nga pagsasangwan dagiti kakabsat. Bless their fellowship together. Dismiss us your blessing, Lord. Jesus' name we pray. Amen and amen. God bless you! Enjoy ang inyong pagkain, mga kapatid. Okay? Good night at sa inyong lahat. Marami pong salamat.